morning. Pinasok mga ang aming bahay. Ang dapat matulog na ay magpapalita dahil sa kanila. Siya'y magpapatawag ang buong My God, umulan pa. It's raining. Ito na po ang water. Hindi ako kasha. Sayang Daisy, desong talaga. Radyo ako, luminanaan. As of 6 in the morning. Yes, this is my lecture. Depota. Ang sabi ng waterproof na camera. At minsan tunay na nanalo. Salamat sa blessings mo. My God. May pambigas na at may ulam pa. Marami na siyang Crocodile. ilang sa pera. Pati sa advice at My God. lahat ay naging masaya nang makilala siya. Dahil Diba? siya'y Hanggang saan naabot ang water? Sayang Daisy, the best of talaga. Ay, hindi natin? Hindi na yakin? Sadyang masaya. Tayo ka talaga. Tuwa sa mga jokes niya. Pag siya'y kausap mo, painig ka sa kanti mo. Parurut. Oh, Visayang Daisy, best ka talaga.
Pati na sa pagiging generous, kanyang pinamalas.